Nita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Isang impostor nagpanggap bilang flight attendant Uy, at nakabiyahe ng libre sa loob ng 6 na taon. 6 years? Opo, siya ay walang iba kundi si Hiron Alexander, 35 anyos mula sa Florida, USA. Pero bistado na itong si Tyron. Ang ginagawa pala niya, nagbubook siya sa pamamagitan ng website ng isang airline carrier na available lang sa mga piloto at flight attendants. At dito, sinasabi niyang meron siyang 30 ibang-ibang badge numbers at dates of hire na kailangang i-encode doon sa booking. Kung kaya't nakalusot siya. Ang kanyang pagpanggap bilang isang flight attendant ay mismong sa 3 airline carriers. Sa kabuuan, 120 free flights daw ang kanyang naibook. Kasalukuyan pa rin nagsasagawa ng investigasyon ang TSA o Transportation Security Administration. Nakatakdang sentensyahan si Tyron sa maximum sentence of wire fraud ng 20 taon na pagkakabilanggo at 10 taon naman sa pagpasok sa secure airport areas under false pretenses. At pagbabayarin din siya ng multa na aabot sa $250,000 o 14.2 million pesos. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic. Morning call! Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Adlang Biyernes na karon, June 27, 2025. Sa oras na 7:31, kasama nyo na ang Certified Brave Boy, Uncle Dagos! Kauban po nato ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. With the pambansang senior, Mang Kanor! Good morning! Mayday, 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 Mayday. Mayday, Mayday. Aba, parang pilot si Mang Kanor. Pilot Yun lang alam sabihin. Ulit-ulit lang, hindi ko na nga pinapansin. Ano ba sinasabi ng pilot? Ang ganda mo, miss. Ang galing talaga! Pero di ba may airlines ka? Sabi mo, Mang Kanor, parang last year nabanggit mo sa amin, meron kang airline company. Basic. Anong pangalan? Ayaw niyang i-disclose sa amin eh. Mahirap i-disclose, baka manghingi kayo ng libreng flight eh. Tulad nitong Bakit impostor naman na to. madamot ka magbigay ng libreng flight? Negosyo Mayaman. yan eh, negosyo yan eh. Aba, business is business pala si Mang Kanor, Tits. So wala tayo. Pero pag ba yung mga pare mo, baka libre yung may mayayaman May bayad yun. Mga kumpare sila Bayad sa yun. Noel, yung mga pare Noel, mga pulis, sila Captain Dennis, may bayad Police, yun. takot. May bayad yun. Walang bayad yun, pulis eh. Kasi okay. to serve and protect you. Ganon yun eh. Eh, paano pag maganda? Libre. Yun nga. Bakante pa eh. Sayang naman, wala pa sa hero.
O, kaysa, di ba? Kaysa wala pasahero, pasakayin mo. Kawawa naman. Kawawa naman. Pero yung mga impostor, naku, grabe siya, no? For 6 years, libre yung kanyang flight sa pagiging impostor na flight attendant. Sabi niya, Col, meron siya mga lagay na code para maka-avail siya nun. Pero paano niya na-hack yun? Ang galing niya din. Okay. Tapos, ang napag-alaman pa pala, Tits, na dati siyang nag-work sa isang airline company. So pero alam hindi niya, siya piloto or flight attendant. alam niya kung saan niya kukuhanin. Yes. Na kapag ready siya, nakuha niya yung mga code ko. Kasi kung piloto or flight attendant ka, libre ka. So, siya hindi naman siya. Siguro ground staff siya. Oo. Pero nakakuha siya ng diskarte Siyempre, na. ilang taon ka eh. Pero ang hindi, nahuli rin. Oo, nakalibre ka ilang taon, pero yung babayaran mo na... Oo, 20 years plus Oo, 10 wala years, 30 din. years. 35 siya, lalabas sa 65 years old. Paano yun? Parang sinayang mo lang din yung buhay mo. So, everything. Mga lalaki talaga, apakababaero eh. Uy, teka lang. Teka lang, impostor yung pinag-usapan Oo natin. nga, ang galing yung mapanggap na single. O, di ba? Pero may mga asawa, pero pag nasa reunion kayo, ano na kami, nagkakalabuan na kami. Ganun ba yun? Oo. Tapos Yun, magkaka-developan kayo ng batchmate mo, magkatrabaho mo. Tapos? Impostor kayo, nagpapanggap kayo na single. tayo eh. Hindi, may dalang malita eh. Yung yung piloto? Yung impostor? Hindi, nag-preach lang siya. Si pastor. Yung impostor. Kaya niyang gawin lahat para makapag-akay siya. Yung pastor? Yung impostor. Sinungaling. Yung impostor. Yung pastor. Paktay. Sabi niya, offering na po. Sabi ni pastor? Sabi ng impostor. Ay, pinapira kasi tirada dyan eh. Tirada ng impostor. Ng pastor. Ayan, sorry, Tor. Sorry, Tor. Ang gwapo niya. Nung pastor? Nung impostor. Kaya maraming nabudol. Nung impostor? Yung pastor. Isa ka rin, Tor eh. Ayan, good morning sa mga ingat ha. Hello, sister. Sabi ni pastor? Sabi nung impostor. Na-in love si sister sa kanya. Kay pastor. Sa impostor. Basic. Silang dalawa. Nagtayo siya ng church. Si pastor? Yung impostor! Aray, impostor. Ay, nako, ang daming impostor na babaero. Guys, tuloy na natin si guys. Kilala din si ako Pink, pastor si Pink. na babaero. Pink. Rewind natin Pink, ha? Pink drink. Tuloy tayo, ha? Hello. Kanino? Yung kaya kumakanta. Si Pink nga. Si Pink. Ito po 90.7 Love Kailangan Radio. ko mga i-memorize yan! Basic! Right from the start.